So today, I'll be showing you guys how to change your oil sa inyong mga motor kapag kailangan yung mag-DIY. So, here are the tools you need. Kailangan nyo ng wrench. Mas maganda if yung wrench nyo is yung tamang size na para wala nang adjustments na gagawin. Kasi ito may play pa to. But yun, I suggest you get the right size wrench. Yung naka-fix na. And then, motor oil of your choice, or motor oil na nakasanayan nyo na, or motor oil na suggested ni dealer or ni service. And then, syempre, yung motor nyo na due na for change oil. So happens, yung motor ko is CBR 150R. So yun, this is all DIY. Hindi ako mekaniko, pero naturuan ako ng isang mekaniko kung paano gawin to. If ever gusto nyo matuto mag-DIY, saves you time from going to the dealer or sa service, ito na yun. Okay? So, what you need is something na sasalo ng oil nyo kapag tinanggal nyo na yung plug. Oil drain plug, which is asan ka na? Yun. Alright. Yan yung drain plug ng engine oil. Ngayon, tatanggalin natin yan using our wrench. And then as soon as matanggal yun, kailangan may sasalo ng oil nyo. Siguraduhin nyo na kasya yung oil na lalabas. So I think kasya naman. Sana. But yan, iaabang natin yan dyan. Then tanggalin natin yung drain plug. Medyo mahirap lang makita, no? Pero pipihitin natin yan. And then, habang pinipihit natin, haabangan natin kasi medyo tatagas na yung oil. So, kapag tumagas na yung oil, pag natanggal na yung plug, nandito na to, nakaabang. Alright? Buti na lang, sakto yung lalagyan natin. Punong-pulong na siya, okay. Buti na lang sakto siya. So, patutuluin na natin siya. Hayaan na natin siyang tumulo. Siyempre, yung mga oils na galing pa ng makina, bababa yan. Usually, pinapatulo nila yan 30 minutes, 20 to 30 minutes. Tapos, siguraduhin natin na yung motor nasa level ground or pantay. Kasi kapag hindi siya pantay, di mapapatulo lahat ng langis na nasa loob. Yan, hayaan lang natin siya for like 20-30 minutes. At saka pala, side note, better sana if yung motor nyo merong center stand o kaya paddock stand, kaso wala ako nun eh. Better sana kasi naka-level ground nyo siya ngayon sa semento, pero hindi naman siya nakapantay dito. Sana pantay siya. So mamaya, medyo ipapantay natin para masimot natin yung tumutulong langis. So the next thing you need para sa change oil natin is embudo. It doesn't have to be like this. It can be yung bote ng Coke or kung ano mang do-it-yourself na embudo na makita nyo para madali nyo mabuhos yung langis sa loob ng makina nyo. Kailangan malaki yung pig, and then yung dulo, yung tip, dapat kasya dun sa butas ng paglalagyan ng langis ng makina. Right? So ibabalik na natin tong drain plug na tinanggal natin kanina. Just remember lang yung mga tinanggal nyo nung inalis nyo to. Ito ang kasama niya, drain plug, tapos parang may washer siya dito. So tandaan nyo lang, baka mawala nyo or baka malaglag dito sa langis ninyo. Hindi nyo nakita, diba? Tapos nilagay nyo na yung bagong langis. Huwag naman sana. So tandaan nyo lang kung ano yung mga tinatanggal nyo at balik nyo sa tamang order. Fill na natin yung engine with some new oil and ibabalik na natin yung plug.
there you go. Just start it up. Let the oil move around sa engine.